Welcome back mga e-bike. Welcome back. Welcome back. <laughs> so ngayon sa tutorial natin is mag-install tayo ng 12 volts with relay sa ating mga e-bike. No. Well, alam naman natin na hindi naman ganoon talaga kalakas yung mga horn ng mga ating mga e-bike. So kahit anong e-bike, hindi naman ganun kalakas. Kung e-bike user ka, alam mo yan. Okay, so i-level up natin no, bigyan natin siya ng buhay lalo lalo na sa highway para maging aware din yung mga tao or sakya na merong e-bike na malupit na paparating. Huwag <laughs> natin patagalin pa. So, mag-sound check muna ako. Goodbye, <coughs> Okay, so ito yung mga kailangan natin. Converter, 48 or 60 volt. Okay, and then horn, 12 volts horn. So, depende. Merong high and low. So, depende sa inyo. And then, horn relay. No, mabibili niyan sa mga auto supply o auto parts. Horn relay or sa mga motor parts, meron ho niyan. And then, syempre yung wire. No, so, hindi ko naisama. Okay, so first step natin ay ilalagay na natin yung mga busina, no? depende na sa inyo kung saan nyo ilalagay yung mga busina nyo, no? Mas maganda kasi yung mga high bike dun sa part na hindi siya mababasa. Okay, so dito kasi sa gagawin ko is papakita ko lang naman yung mga procedure, yung pagwawar, and then saka ko na you know, siguro ayusin mamaya siguro or sa mga sunod na araw kung saan lalagay ko yung busina ko. Mas maganda kasi yung mga high bike. Uh, itago natin yung mga busina kung saan na uh, mas safe and then hindi siya basta-basta magagalaw yung mga wire. Okay? So ayan na uh, ilagay ko na yung busina. So diyan ko muna pansamantala. And then next tayo sa second step procedure tayo. Okay, second step tayo, install natin yung converter, no. Itong converter is kailangan nakatago 'yan, hindi siya pwedeng mabasa. Kung makikita niyo sa video, nakatago siya. And then meron tayong three wire. Okay, ano ba yung 3 wire na yan? Napaka-importante yan. So, hindi tayo pwede magkamali. Ayan siya. No? Kaya siya mayroong fixture para mas mabilis natin manuwaan. At ito yung function ng converter. No? Battery, converter, magiging 12 volts. Okay? Third service, install nyo yung horn relay nyo. No? Depende na sa inyo kung saan nyo siya ilalagay. No? Meron tayong 4 fin. 30, 85, 87, 86. Okay, yan lang may kailangan natin na horn relay. Ayan, napakalinis ng kamay. <laughs> Sana all malinis ang kamay. Okay, so punta tayo sa procedure. Okay, so makikita kita nyo sa converter nyo, merong red wire. Ayan, hawak-hawak ko yan, oh, red wire. Yan po yung 48 or 60 volt. Iko-connect ho natin yan sa battery. Pero mas maganda ko i-connect ho natin dyan sa hawak ko. Ano ba yung wire na yan? Yan yung wire na yan papunta dun sa ignition switch. Dun sa sinususian natin, no? Okay, okay. Kailangan natin siya i-connect Doon sa wire na once na sinusi mo, dun lang nakakaroon ng supply. Okay. So, yung, yung isang wire na yan, yung kulay red, papunta yun dun sa direct sa battery. At yung kulay dilaw na yan, once na in mo yung susian, dun lang siya magkakaroon ng power. Okay. So ganito kasi yan, kapag binuhay nyo yung e-bike mo, dun lang din magkakaroon ng supply yung converter mo. Okay, nasundan pa mga kaibike. -e Red wire 48 or 60 volt, i-connect natin sa ignition switch wire. Okay, so next step, step tayo. <laughs> step, ano in step? Okay, nakikita nyo yung black wire sa inyong converter. Ayan, yan po yung negative. No, yan, yan. Black wire na yan. Kung makikita nyo, no. Dinugstungan ko na lang para medyo humaba. Sana all humaba. Yan. Then, uh, install nyo dun sa any negative wire dyan sa e-bike nyo. Uh, mamaya, papakita ko dyan kung ano ba yung mga negative. Dito kasi sa e-bike na ginagawa ako is yung negative nya is kulay black. Ayan, kulay black, no. Kahit saan po dyan, hanapin nyo po yung negative nyo or negative ng wire dyan sa e-bike nyo. Ayan, ayan. Merong negative doon. Black. Basta kulay. Hanapin nyo po. Karaniwang kasi na negative sa mga e-bike is kulay black talaga. Ayan o. Oh. Meron siyang black. Ayan o. Oh. And then, sa so kabila, meron ding black. So, marami ho dyan. Kahit saan ho kayo pumunta dyan, meron dyan. Kahit saan nyo po ilagay dyan, basta ho sa negative na wire lang po natin siya ilagay yung ating negative dun sa may converter. Okay, ayan lang po. So, it's yun yung sum-sum-sum pa, Para mas malinaw natin. Okay. Sana po hindi kayo malito, no? Ayan, dyan. Tusok ko na lang yung wire. G1 and out. Okay, so tapos na tayo sa negative wire. Doon na tayo sa ating converter. At hanapin natin yung color yellow na yan. Yeah, okay, so yan ang ating magiging 12 volt supply papunta doon sa ating relay. Horn relay. Okay, so yung kulay yellow na yan, dyan na ho tayo kukuha ng ating supply. No? So kailangan natin siyang i-connect sa number 30 dyan sa inyong horn relay. Hanapin nyo lang po kung saan po nakatapat siya, kung ano pong color ng wire dyan sa relay nyo. Dyan po natin siya i-coconnect. Dito po sa akin, sa, uh, dyan po is number 30 ko is kulay green. Ayan po. Yan po yung aking horn relay is number 30 ko is kulay green. Dyan po ako magkoconnect ng yellow wire na yan. So, yan po yung magiging power supply papunta sa ating ah, papunta sa ating horn relay ayan oh. so ayan pinapakita ko kung anong kulay so iba iba kasi minsan yung wire sa ating mga horn relay so hanapin nyo lang kung saan po nakatapat yung kulay ay yung number 30 dun po tayo magkoconnect ayan so kinunit ko na ayan so make sure lang na konektado sila ng maayos ayan so Tape, tape yun na lang. Okay, so nakakonect na. Yan, nakikita nyo. Connect. Kapunta dun sa ating horn relay. So, ayan. Ayan. Okay, so hanapin natin yung number 87 dyan sa ating relay. Hanapin natin kung ano yung kulay ng wire niya. Okay, so dyan sa akin is, ang kulay niya is, color yellow. Yan. So, yung color yellow na yan or number 87 na yan is iko connect natin doon sa positive ng ating horn. So, yan. Papakita ko dyan. Kung dalawa yung horn, gagamitin nyo high and low. So, gagawin nyo is ipaparel nyo sila. Pareho. Yan. Sa, uh, makikita nyo dyan sa video. Ayan, so yan, kabilang side, and then kabilang side, ayan, and then i-coconnect nyo sila, or i-parallel, ayan, and then doon naman natin siya i-coconnect doon sa ating horn relay na number 87. Okay, yan o, ayan, okay, so malino na malinaw. Tagalog. So, mas mabilis maunawaan. Okay? So, lagi kung hindi nyo kabisado yung inyong, relay, pwede nyo naman kalas-kalasin yan. Okay? So, dun, ayun. Yan. Okay. So, hagay ng ginagawa ko, kalas para sure na hindi magkamali. Okay. Yan. Yellow. Number 87. i connect natin sa positive doon sa ating mga horn. Okay, yan. Okay, so yan, connect na lang. Okay, so i-connect nyo. Medyo pasensya na kayo kung medyo magulo yung ating setup ha. Kasi dinedemo ko lang naman, so hindi pa yan yung pinaka-fix na setup ko doon sa aking horn. Okay, so kung makikita nyo medyo magulo. Pero ang mahalaga kasi dyan, yung procedure, kailangan uh, mas mabilis maunawaan. Okay, yan na. I-connect nyo number 87 sa ating dalawang horn. Ayan. So, ayan. Pinapakita ko para talagang hindi kayo malito at mabilis nyo masundan. Okay, so balik ulit tayo sa ating horn relay. And then hanapin natin yung number 86. Diyan sa akin, yung number 86 is kulay blue. Ayan, so kulay blue yung aking number 86. Uulitin ko, number 86 sa horn relay. Tararan, taran. <laughs> Iko-connect yan natin dyan. Ayo, may kita nyo dyan sa stock horn wire. Ayan, yung dating horn ko. Kukunin ko yung positive at dyan ko po siya i-coconnect yung number 86. Dyan naman sa inyong horn relay. Ayan, oh. may kita nyo naman sa video. Okay, so klarong-klaro. Kaya hindi ko siya tinanggal kanina yung horn para makita nyo. Ayan, so hindi na double check ko dyan para... Sure na sure, 100% sure na sure, 100%. Alright. Ayan. Ayan. O, oh, kung makikita nyo, ayan oh. Tuturo ko pa yan oh. Oh. <laughs> Tinuturo ko pa. Para kasi mas maliwanag at para mas mabilis maunawain yung uh, pag pagkoconnect ng mga wire. Kasi marami na uh, medyo naguguluhan. Lalo na sa pagwa-wire, no? medyo nakakalitungan naman talaga ako sa video. No, ayan, eh, okay, nahulog-hulog pa. So, wala, hindi ko kinat dito. Ayan, papakita ko yung pag-wire kahit nakaharang yung aking siko. Siko na maitim. Ayan, kinukulik ko yan yung ating uh, uh, number 86 sa ating uh, positive stock doon sa ating horn. Okay, yan. Okay, so balik tayo sa ating horn relay. And then, hanapin natin yung number 85. Okay, yung ating last pin. So, ang aking number 85 is color red. Ayan. So, makikita nyo dyan sa video. Kulay red. yung ating number 85. And then, i-coconnect natin siya dun sa may stock horn wire. Yun, yun. Makikita nyo sa video. Yung nag-iisa. Yun. Diba kanina dalawa? Yung natitirang wire. niyan na Is i-coconnect natin dun sa may number 85. Dun sa ating relay. Ayan. Ayan, oh. No. So, ayan. Pinapakita ko. Kasi, mas maganda na yung mas mabilis maunawaan yung, ano, sa mga manonood natin, no. Sa iba kasi, na uh, medyo mabilis dyan sa atin, mas maganda ng mabagal at is mas malinaw at mabilis maunawaan yung um, procedure ng ganitong ano, lalo na sa e-bike more on wiring so, hindi naman pwede magkamali ka dyan ay okay. Yan. Ganyan lang. Connect, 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 connect. Connect, connectan mo. Okay, so ngayon is tapos na yung pag-wire natin doon sa ating horn relay. Ayan, tapos na. Pupunta na tayo dun sa ating bagong horn. Okay, so kukunin natin yung kabilang side. Yun yung negative na yan. Yung may kulay black na yan. Kukonek natin sila pareho. And then, ayan. So may kita nyo, nakakonek sila. Ayan, so. Ayan, para mas mabilis kasi maunawaan. Kaya medyo matagal talaga. And then, talagang binibidyo ako ng maayos. Yan, i-coconnect natin siya sa any negative wire dyan sa e-bike nyo. Okay, kahit saan dyan. Sabi ko nga kanina, yung aking negative is color black, i-coconnect nyo lang dyan yung wire. Yung wire na yung galing sa inyong horn. Ayun, so magduduksong ako. Kasi sabi ko nga, hindi pa naman yan nakaset up is demo lang naman tong ginagawa ko. Okay, so sundan nyo na lang mga kaibike. -e uh, alam ko naman mabilis lang maunawaan eh, no. Ayan, no? Okay, so ayan. I-connect nyo. Ito na yung pinaka last step or last procedure dyan sa inyong uh, pag install ng bagong busina I hope na gustuhan nyo itong tutorial na ito kasi medyo matagal Ito yata yung pinakamatagal kong yung tutorial eh umabot yata ito ng mga 15 minutes So sana nag-enjoy kayo sa panonood At uh, I hope na mas mabilis nyong naunawaan yung uh, procedure Pasensya na kung medyo nakakalito uh, Comment nyo lang kung ano yung mas maganda pang eh, or any suggestion na pwede pa nating uh, madagdag sa mga susunod nating video. Okay, so ayan. ayan. Kahit saan dyan, ha? kahit sa ang negative wire dyan sa e ibek nyo. Dito kasi sa akin, kulay black. Kukunik ko lang siya. Okay, Ayan. Okay. Tapos.